the #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC NetRadioFM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Dumangas Mix Club NetRadioFM, Your #1 choice. Ilaw Smash! Wow! Kay DJ Pupo pala yan. Pa-share it naman. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. Kapagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. Kapagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Dumangas Mix Club NetRadioFM. Your #1 choice. Ilaw Smash! Boom boom. Di alam ba't nagkaganito. Iunan nga ba ako? Pag narinig na puso ay kumagkaba, lalo na't nang tumawag ka. Ako ay hindi makagalaw, para bang ako'y natutunaw. Gusto ko na sumigaw at sabihin sa iyo na ako'y naririto. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. This is DJ Boom Boom in the mix. DJ Boom boom. Ako ay hindi makagalaw, para bang ako'y natutunaw. Gusto ko na sumigaw at sabihin sa iyo na ako'y naririto. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. This is DJ Boom Boom in the mix. Left foot. 1, 2, 3, 4, right foot. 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 Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Tibok ng puso ay ikaw, ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, ang puso'y nagsusuma mo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo.
Song Remix ng Love Tech Producers. Put your hands up.
Boom Boom. Stay alert. This is DJ Boom Boom in the mix. Boom Boom. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Philippines best. This is DJ Boom Boom. This is DJ Boom Boom. The hottest, most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Mahilig sa'yo.
DjVicDonosoIII. Kagrupo mo! Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang kung umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. DJ Arky Bomb Remix. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ Arky Bomb Remix. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DjVicDonosoIII. Kagrupo mo! Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Activate dance mode countdown. This is DMC NetRadioFM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Oras sa Pilipinas, oras sa DMC NetRadioFM. Alas 9:47 na sa gabi. It's 9:47 in the evening.
Isagid ka may dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome to the party. This is DMC and NetRadioFM Dance Party Mixes. Okay, medyo na-late ako gamay na. So, medyo na-late gamay. Medyo may meeting pa ko yun na. That's why nga nauli ako sulod na. Sige lang. So, anyway, may alpita kami inoras para magataw-ataw sa mga gabi para sa aton dance party mixes. Today is November 3, 2023. It's a Friday. It's a good Friday na. Thanks God it's Friday. I do hope nga tanan naga-enjoy, nakapanyapo na, nakatimo-timo na, nakapangugas na sila mga pinggan, nakahanot-hanot na sila mga lamok. Mga lamok na huni-huni dila sa palibot na. Okay, so live kita sa akong Facebook account sa DjVicDonosoIII. Kag siyempre live man sa akong YouTube channel ang DjVicDonosoIII. Okay, so now, so mayroon tayong mga suki na nakikinig sa ating Facebook Live. So kailangan ko magsalita ng Tagalog. Kahit na yung Tagalog ko ay isang sako lamang. But I need to talk in Tagalog para magkaintindihan tayo ng mga Bisaya na nakikinig sa atin ngayon. No? Okay, sa ating YouTube channel. So gusto niyo makinig sa aking YouTube channel, just get in touch and just click the link below sa ating description, no? Atin ang ating YouTube channel o YouTube Live, no? Then nakikinig sa atin ngayon si Riz dala sa may Cebu, no? Pansinin mo naman itong pag-ibig ko, nasabi ni Riz kanina. Yung song natin na pag-ibig, pansinin mo naman pag-ibig. Then si RCD Sound. Okay, sige, DJ, alis muna ako. Galit ata si Riz. Okay, hindi galit si Riz sa'yo, no? Kulang lamang si Riz sa lambing-lambing, no? Kailangan mo lambingin para na wag mo nang umalis si Riz para na medyo okay ang iyong pakiramdam. Okay, so sabi ni RDZ Sound, lagi kaya kita naalala, nagligawan pa kayo sa live ko. Ano kaya mag-chat na lang kayong dalawa? Okay, so para sa mga lamok dyan, kumakagat sa mga magagandang binti natin mga listeners. Okay, well, thank you so much sa aking 9,000 viewers sa aking YouTube channel. That's stay put lang para mag-enjoy sa ating mga live mixing dito, no? Okay, sa ating Facebook Live, nakatutok si DJ Gismar or si Blaster Arga or si Gismariga all the way from Zambales, Philippines, no? Din sang number 1 kagawad ng Ursang Barangay, Talos ng Dumangas. Big congrats kay kagawad Cherry Castro. Salamat sa pag tutok, no? And big congrats sa kagdagdag si once again for another years for public servant si Cherry Castro. Okay, then of course acknowledge natin na nag-like sa ating Facebook Live si Cora Di Madara all the way from Barangay Talos ng Dumangas, no? Ang pinaka-cute dra nga si Cora Di Madara. And also si John Creel Donisa all the way from Barangay Sapaw, Dumangas. Then si DJ Kim Butido, KMGR Diaz. Okay, si Cherry Castro, kag si Blaster Arga. Okay, so sige sa mga pa-shoutout, just post your comment below, no? Para kuha natin karon malawag-lawag, no? Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Okay, sa hindi dila makatulog, no? Amin dito plano pa magtulog, sa mga estudyante nga nagapulaw-pulaw dila, nagatamo-tama sa akong Facebook Live, sa akong mga estudyante sa may Sapaw Elementary School, kag sa akong mga co-teachers sa may Sapaw, no? Kag the rest of the teachers of District of Dumangas 1, sa amon nga District Supervisor nga si Dr. Rosario Distora, and the rest sa mga mentors natin dito sa may District of Dumangas 1. Sagit ka, pleasant evening na
Tolabas and enjoy our live mixing here. This is the DMC NetRadioFM Dance Party Mixes. At kasama nyo siyempre si DjVicDonosoIII. Stay alert, as you're now entering a musical nightmare. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DjVicDonoso. DjVicDonoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. DJ Gibbs.
yangu ishapagawa, nahitaji dawa. I wanna be your soldier, anything I'll do for you. So let me give my number, and you be my commando. 1, 2, 3, come on! Can you be my commando? I wanna be your soldier, anything I'll do for you. So let me give my number, can you be my commando? Zako moyo wangu mwepesi, usijokani bwaga kesho kanipamba stresi. Hali yangu ya bajeti, usijokaniweka beji, utanimaliza. Oh, wanna be your soldier, anything I'll do for you. So let me give my number, and you be my commando. Just give me your time, once I gonna fall in love, fall in love. Alafu sitoko chote seke, pressure za nini? You are my desire. Oh, mapopo, mbona umeshalala? Wanaona haya. Nafsi yangu ishapagawa, nahitaji dawa. I wanna be your soldier, anything I'll do for you. So let me give my number, and you be my commando.
as you're now entering a musical nightmare.
Dumangas Mix Club. Radio FM. Your number one choice. Philippines best. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Stay alert. You're now entering musical nightmare. Okay, ro sa Pilipinas, oras sa DMC and NetRadioFM, alas 10:27 na sa gabi. Okay, sa liwat sa gid kamay daad nga evening sa inyo tanan, sa tanang nagapula-pula sa mga gabi. Sa ating mga exclusive ng mga dance party mixes. Okay, live kita sa akong nga Facebook account, nga DjVicDonosoIII, kag sa akong nga YouTube channel, nga DjVicDonosoIII. As of now, may kita nga may ako nga pinaka mga viewers sa akong nga Facebook Live. Okay, acknowledge ko ang nakikinig sa aking Facebook Live, si Riz kag si RDC Sound. Then of course si Lovely Girl kag si okay, iban kayo na nadula na, no? Nanyapo na siguro iban kayo na, kag kayo na nagtambay-tambay. Pero nanyapo na. Salamat sa pagtamo sa akong nga Facebook Live, sa akong nga YouTube Live. Okay, pag-share, kag like sa atong Facebook Live, kag sa kita alas 11 sa mga gabi. No, daw manaming chimpo, manaming ang panahon. Wala sang ulan, wala sang hindi man masyado mainit. Kag siguro mga 51 days na lang kag Pasko na. So sa mga nagatingo nga 52 days na lang kag Pasko na. Okay, sa mga willing nga maghatag sa ilang mga regalo. So may chimpo pa para mag-prepare sa inyong mga regalo para nga siyempre nga mas enjoy ang inyong mga iyado kag mga iyada sa mga December kag ma-feel man nila nga may ara sila nga mga maninoy nga nagadumdum sa ila. Nagadumdum sa ila. Okay, so ang regalo hindi man napadamo-damo, hindi man padako-dako, pero mas feel sa ato mga iyado nga nakaregalo ko sa ila, no? Okay, pwede man ang panganan, pwede man nga Gcash, pwede man nga bugas, no? Anything nga mga palipay sa ila, pwede mga load, pwede man nga i-treat nyo sa isa kakalanaan, diri sa labi ng isabad no, sa Dumangas sa may ENR o Ducky Snack House, pwede man sa may Lakaran Thai Filipino Restaurant, or sa may Busilak Single and Double. Kag kundi padala nga pwede nyo malibre sa pagkaon ang inyong mga iyado kag iyada. Okay, sabi ni Riz sa YouTube live, no? Paki-shoutout po DjVic sa mga kapatid ko sa bahay ko dito sa Cebu. Okay na mga pangalan mga kapatid mo, paki-send sa mga pangalan nila at para
mabanggit ko isa-isa at masingil ko ng GCash. Masingil ko ng GCash. No ba, mura lamang ang shoutout dito. Pwede ₱5. Na ₱5. So kapag kayo ay 100 dyan, so mayroon akong 50. 50. Okay, may lang ba piso dyan, no? Okay. Salamat Riz sa may Cebu dyan sa support at pagkikinig natin yung Facebook Live. Okay, sana ba si RCD Sound, no? RDC Sound. So, nawala na yata, no? May ilan sa mga viewers natin before, no, na nandito muli sa ating YouTube Live, no? Salamat sa pakikinig at thank you so much sa pag-support. Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya. Kung ba't ako ngayon'y pinagpala, you don't have to look. Stay alert. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DjVicDonosoIII. Kagrupo mo! Okay, sa itong mga estudyante, may 3 days pa kamo para mabakasyon, no? Today is Friday. Thanks God it's Friday, but wala tayong pasok ngayon. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Okay, may 2 days pa, Saturday and Sunday. Then by Monday, balik tayo sa klase na. So, good news sa inyo tanan. May ara naman kamo mga allowance sa inyong mga parents, no? May monthly. May daily allotment kayo na allowance. Isa man siya mga parents naton. Siyempre, time na parang hindi naman ka magugtas yung mga bata sa inyong mga panimalay, okay? Okay, sa mga nagapulaw-pulaw dira, wala sang ubrawn sa ilang mga panimalay, no? O sa magpulaw-pulaw, o sa mag-email, kag kung ano pa din mga kalingawan nyo. But be sure nga may time ka magtulog, no? Parang ma-maintain ang healthy sa inyong alawas, no? Okay, oras at alas 10:33 na sa gabi. Okay, sa ako alas 11 subong gabi, no? So, mag-break ako for a while para makatimo-timo ka na, no? Okay, so padaan lang sa pamamati. Dito sa aton nga DMC NetRadioFM, sa number 1 online radio dito sa Dumangas. This is the DMC NetRadioFM. Kapo niyo si DjVicDonosoIII. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number 1 choice. Ilo's best. Stay alert as you're now entering musical nightmare. You are listening to Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Pull me from hell, bring me back again. Give me the classics, something romantic. Give them my all when I don't even have it.
Guess what? You know, last night, yo, it was the best. I met a pretty girlie na taga-IS. Mayroon siya mga kasama for to make it sure. Isa lang ang aking napuna, lahat sila demure. Kaya ang sabi niya, hey Andrew, I would like you to meet my friends. And believe me, lahat sila ay my Mercedes-Benz. This is Anna, this is Karen, this is Tanya, this is Jill. Lahat sila nakatira sa San Lorenzoville among the four. Si Anna, ako na patingin. At pagkatapos ng si Anna ay biglang lumapit sa'kin. Tinanong niya ako, hey Andrew, can I have your number too? Sumagot ako, 801-6722. Okay then, kami nag-party, yo, to the break of dawn. Umuwi ako ng bahay, then natulog ako maghapon. And you know, ako'y ginising, and talagang na-shock. Cause nag-ring ang aking phone, kaninang 2 o'clock. So I got my wallet, telephone, ang sabi ko, hello? Sumagot siya, hey Andrew, can I ask you, can you go? Ang sabi ko, Anna, go where? Ang sabi niya, come over here. Andrew, let's eat some pizza, and Andrew, let's drink some beer. So after 20 minutes, I was knocking at her door. Nakita ko si Anna, she was lying on the floor. Ako'y kanya tinawag, and you know, alam niyo ba? Ang sabi niya sa'kin, Andrew, Andrew, are you ready na? Andrew for the breeze. DJ Dance Remix. Matapos nun, alam niyo ba? We went to the garage. And ang sabi niya sa'kin, Andrew, can you give me a massage? Pinilot ko ang front, pati ang kanyang back. Then Anna squeezed me tight and then she gave me a smack. But ako'y biglang tinulak, so ako'y napaupo. At ang sabi niya sa'kin, Andrew, wag kang tatayo. Lumayo siya sa akin, kaya ako'y kinabahan. At pagkatapos nun siya ay sumayaw sa harapan. Andrew Ford Medina. Hey yo DJ, let me hear some scratch. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Can you do me a little favor? Can I always be with you? At ako'y biglang nagulat nang bumukas ang pinto. It was Anna's elder sister, so kami na pahinto. There was nothing we could do, it was a pain in the nasabihin ng kanyang ate, Anna, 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 don't. Andrew for the breeze. DJ Dance Remix.
entering a musical nightmare. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DjVicDonosoIII. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. DMC NetRadioFM. I was born to be wild, grew up to be wicked. Toss and ready to live. It's DjVicDonosoIII of Dumangas Mix Club. DMC NetRadioFM. Ang wow sa pag-ibig, nag-iis kay salik ng langit.
Pilipinas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party people in the house. We are so gonna party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hits together with your most